What's up mga bahay? Muling nagbabalik ng inyong lingkod na si Born to be Right. So ngayon mga bahay, ang vlog natin ngayon mga bahay ay tignan natin yung magandang tigawin dito, no, sa syudad. So sa ngayon nandito tayo sa Macapagal, no. So Macapagal, Pasay, Parañaque, parang ganun, Pasay. So Macapagal, isa sa mga talagang pinupuntahan ng mga kababayan natin dyan, no? Kasi halos andito na lahat sa Macapagal. Mga Mall of Asia, kung ano-ano pang mga malls na nandito. Diba, yung mga parang pang-social na areas. Diba? Ngayon, sasampa tayo ng Skyway, Stage 3. Pero ngayon, ano muna tayo, no? Yung NAIA X. So, ito yung matatanaw mo sa pag nasa syudad ka, na ibang iba talaga sa mga tanawin. Pag nasa probinsya ka naman, ito naman yung makikita mo sa syudad. Talagang panandalian mo rin naman talagang makakalimutan ang problema ng syudad na ito pag once na nakita mo na yung ganda ng tanawin. So parang pakiramdam mo wala ka sa Pilipinas, nasa ibang bansa ka. Ayan. So gusto ko lang i-share sa inyo yung natatanaw dito sa Skyway, no? Skyway NAIA X at Skyway Stage 3. So big thanks na rin dahil nung nagkaroon ito ng ganito dito. So ayun. And then mula dito makikita mo na yung mga nakaparadang eroplano dyan, no? Mga nakaparadang eroplano, kung ano pa ang makikita mo, lalong lalo na pag sa gabi, no? Talagang pakiramdam mo wala ka talaga sa Pilipinas pagka nakikita mo yung mga ilaw ng mga bahay-bahay, building, yung mga bubong nila, di ba? So ngayon daytime, gusto kong i-share sa inyo yung tanawin talaga dito. Once na ay pag ikaw ay nasa syudad, ang surrounding mo ay syudad, ang lifestyle mo ay syudad, ito yung mga lagi mong matatanaw. Pag dito ka sumampa, panandalian na maaaliw ka at malilibang, at parang marirelax ng kaunti ang kaluluwa mo, no? Kaluluwa. Charot, kaluluwa talaga. So ayun, so napakaganda ng panahon ngayon. Isang linggong ulan-ulan o mahigit pang isang linggong puro ulan. Ngayon bumawi naman si araw, no? Araw na naman, no? Kung makikita nyo yung kalangitan mga bay, napakalinis ng langit, no? Talagang tapos sabayan mo pa ng malamig na simoy ng hangin, sarap sa balat, no? Ayan. Yung kung saan mo talaga tanaw mo yung mga buildings ng Makati, ng Taguig, no? Kung saan pang ibang lugar na buildings, no? Ayan. Dito mga bahay makikita mo yung airport, Terminal 3. Yan, no? Napakalaking building, napakalaking airport. Isa sa mga pinakamagandang airport dito sa Manila, no? Yan, Ninoy Aquino International Airport. So napakalaki niyang airport, napakaluwag. Yan, ayun yung Terminal 3. So sa bandang kanan, hindi hagip ng camera siguro, pero makikita mo may mga nakaparada dyan na eroplano. Diba? Yun, o, Cebu Pacific. Yun, o, may nakaparada isa. Siyempre meron dun sa runway, o, siguro pa take off na yon. Kaya mga bay, o, sana kuha ng camera. Wow. Yan, pinakita ko lang sa inyo yung mga tanawin pag nandito tayo sa Skyway. So sa harapan natin mga bahay, makikita mo yung mga buildings ng Taguig, no? Pwede natin sabihin din na island of business, no? Pero ang pagkakaalam ko, ang Makati talagang island of business. Baga nandun lahat ng klase ng business, no? Mga opisina, yan.
Pero napakagandang syudad niyan mga bay. Malulula ka sa taas ng mga buildings. So ayun na, nandito na tayo sa Skyway. Papasok na tayo ng Skyway Stage 3, no? Kasi lalagpas na tayo ng Magallanes. Mga 2 kilometers na lang siguro, 3 kilometers. Nasa Skyway Stage 3 na tayo. Ayan, no? Alright. Talagang dito mga bay, medyo may kamahalan yung toll gate mo pag once nabababa ka ng Balintawak. Pero at the same time, na-save mo yung oras mo at diesel, no? So malaking bagay yon, yung oras mo at diesel para sa kung ano-ano pang gagawin mo, di ba? Bawas delay time, bawas sa pagkakaabala sa oras. Yan. So ngayon lalagpasan natin yung mga buildings ng Makati. Yan. Talagang sa gabi maganda rin dyan mga bay, dahil yung mga ilaws nga, no, mga ilaws, mga ESA ilaws mga ilaw niya talagang para ka nasa Baguio pag once na nasa mataas ka na lugar. Talagang mapapawaw ka sa ganda, no? Nakaka-relax. Halimbawa kung naka-condo ka dyan, nasa mga 20 floor ka o mga 30 floor, yan. Tapos nagkakape ka dun sa terrace mo sa pagising mo sa umaga, tapos yan ang matatanaw mo, ganyan. Kahit na sabihin mo natin syudad mataas ang populasyon ng isang syudad, pero hindi pa rin mawawala na talagang maaaliw ang iyong mga paningin, no? Pagka ganyan ang nakikita mo, di ba? Maganda pa rin, no, sa kabila ng problema ng syudad. So ang problema sinasabi ko yung traffic, di ba? Yung usok at yung nalilikha na dumi ng mga taong namumuhay sa ilalim ng syudad. Alright. Ang lalim nun Ayan, so well, i-enjoy na lang natin habang tayo ay naglalakbay dito sa Skyway. Tamang chill tayo dyan. Tira out, boss. NK 400. Tira out 400 ba or 650? Parang ganun. So giving respect each other. Okay, alright, English na naman. So baka meron tayong mga viewers dyan na tiga ibang bansa, na hindi makaintindi ng Tagalog. So I'll try my best to talk the English. Kahit na wrong grammar na tayo dyan, pero English pa rin. Ayan, we are here now at Skyway Stage 3. So we are on the way to Valenzuela City to fixing documents. No, grabe, no, islang yun And then while I'm riding now, so we need to be careful and watch our speed limit, because this Skyway Stage 3 is very strictly how can I say, prohibited, ganun ba yun? Prohibited, strictly speed limit, only 60 km per hour. Yan. So we need careful, watch our speed, and then look and listen. Okay. I don't know what I am talking now. Yan. So actually mga bay, tumatakbo tayo 70 Pero mamaya babagal na tayo kasi lalabas na tayo sa 80, Ngayon papasok naman tayo sa 60 km per hour. Kaya magiging slow down tayo. So for the safeties na rin, that's why they strictly only 650, because the road is not straight and then not wide, only 2 lines, 3 lines, and then very windy, ganun. Wind, and it's really dangerous. Ayan, so pasok na tayo sa 60 km per hour. Ito na yung Stage 3 Skyway. So
So kaya if you are go to the Baguio and then you take the Skyway, maybe you can take only 5 hours, no, going to the Baguio. And much better if you have always the load in your RFID and Easy Trip or Auto Sweep, you can go faster, no? You no need to take the cash. Okay, better you always put the load in your card, Easy Trip and Auto Sweep. Yan, alright. Well, I'm enjoying now while I'm driving my bike, and you know, so balik tayo. Here we are. Ang baba natin na ito ay Balintawak na. So from Magallanes, so babayad tayo dito ng 264. So nag-skyway na ako dahil kakapusin tayo sa oras, no? Dahil marami pa tayong pupuntahan. So nag-drop by kasi tayo sa Makapagal. Ayan, no? So pag uwi na ito, EDSA tayo kasi may mga dadaanan pa tayo sa EDSA. Ayan mga bay, talagang maganda ang tanawin dito sa Skyway Stage 3, no? So mapipil mo talaga na wala ka sa, parang wala ka sa Pilipinas, no? Ayan, no? Kung makikita nyo yung mga bubong ng mga baybahay dyan, no? Para talagang kung makikita mo talaga, tanaw na tanaw mo yung yaman ng Pilipinas, no? Yung hindi mo masasabing mahirap ang Pilipinas dahil sa mga nakikita nyo palang mga buildings, mga bay, no? Talagang makikita nyo maulad ng bansang Pilipinas, pero hindi natin alam bakit nasasabi na iba na hirap ang Pilipinas, no? Ayan. So anyway mga bay, pag once na nandito kayo sa Skyway, matuto tayong sumunod sa rules nila, sa speed limit. So lagi tayong mag-iingat, focus tayo sa ating driving, no? Focus sa driving. Matuto tayong gumamit ng mga signal light, no, bago tayo maglipat ng linya or kaya naman ay intersection. So ayan, ugaliin ninyo yan mga bay. So pagka ganyan ng disiplina natin sa ating mga sarili ay kahit papano mababawasan natin yung mga aksidente na nangyayari sa isang kalsada, no? So ugaliin din natin na i-check natin yung mga sasakyan natin bago tayo lumabas sa mga bahay, no? Bago tayo bumiyahe, lalong-lalo na sa mga naglo-long drive, no? Walang masama kung gagawin nyo yun, kahit sabihin yung bago yan, kahit bago pwedeng masiraan. Ayan. So ayun lang gusto kong i-share sa inyo mga bay, ang tanawin dito sa Skyway Stage 3. And then